Ito ka from yung mga sanga ng yellow bell or alamanda. So gagawin ko siyang compost kasi na-notice ko yung mga bulaklak niya ay madaling magpataba, madali siyang mabulok. Tapos mabilis sa tumaba yung mga halaman. So nilalagay ko siya dun sa mga eugenia plants na tinanim ko. Maya-maya wala na yung bulaklak. Tapos ang bilis nang lumaki. So yan, bubulokin ko ito dito sa loob ng plastic. Marami rin ditong iba't ibang klaseng halaman na tinanggal ko dyan. So mix-mix na lahat sila dito sa loob. Well,